Good morning mga ka-char-char! Ano ko karon? Mamahaw. Magluto kong itlog. Kay gigutom. Gikan pa sa trabaho si Inday. Morning breakfast, AB fry akong giinit kay mamahaw ko. Mani akong siyang sudan niya, magluto pa ko og etlogs para sa pamahaw sa pobreng alindahaw. Kunya scramble egg. Magluto tag scramble egg para sa gutom nga. Painitin ang karahay kay magluto ko og etlog. My breakfast, AB fry and scrambled egg, kape og mga kakanin. Mura ni siya kuan, magmura kog magmukbang karong buntag. Bunsegs. Mukbang mukbang challenge, charing. Wala lang bitoy. Gigutom bitaw ko kay gikan pa kog trabaho ba niya. Siyempre, kabalo naman mo. Pag dito ka sa ibang lugar, ibang bansa, ikaw ang magluluto. Ikaw yung wala kang masahan, kundi sarili mo lang. Kaya, gigotoman ko. Yun, magluluto ako ng itlog. Maghukad og kanon. Hukad og kanon. Pagkapula sa ngabil. Halo, katambok na ako eh. Tambok na kay ko ay. Sige lang, saon man nga. Sige naman tag hab-hab good ani good. Lafang fa. Unya, mamahaw ko karong adlaw mga ka-char-char kay gikan pa ko sa trabaho. Mapay pag-uli na ako gikan sa work. Kay ang akong work from 1:30 sa gabi hangtod alas 8 bontag. Wa ko'y tulog. Unya, ang akong ulam, my ulam is ebi fry. Kuan siya shrimp. Magkinamot ko kay what is, and then scrambled egg. Unya, ang ebi, ang shrimp, na siya tort. Ano niya? Ano siya nga? Sauce. Mamay siya iyahang sauce. May akong isos. Dairy. Tambok ka na ako eh. Kamu, ano sa inyong pamahaw? What is your, breakfast? Ako diri, mantinera taan eh. Maramay madali-dali. Pero na ako yung mga kakanin. Mukbang challenge ni siya, mukbang. Pura isa. Lapang-lapang. Mulafang si Inday Badiday, kay gigotom ang ninja. Mga unta ninyong tanan dira. Tugnaw na kay diri sa Japan do. Excuse me. Nya mukaon ta nya naara akong kakanin o. Kani siya kay bibingka daw ni siya. Brownies. Brownies na siya. And then curry kay sapin-sapin. Sapin-sapin siya. Binili ko lang to sa kasamahan ko sa trabaho. Nagbibenta kasi siya eh. Binili ko lang siya. Tapos, siyempre, ganyan. May coffee with matching rilacoma. Yan, si rilacoma. Rice. And
scrambled eggs, shrimp. Unya, mag-start na taog hab-hab kay gigutom na ko. A few moments later. Magkain na tayo, magkamay lang ako. Ito, mamaya na lang itis. Panghimagas itis, panghimagas. Yan, ako ra kakain yan. Tapos, magkwentuhan tayo habang ako'y lumalafang. Ano ba ang gusto nyong kwento sa buhay? Yan, lafang-lafang, inom ng coffee. Rilakuma yan eh. Rilakuma. Charot. Kailangan mag-inom ng kape para magising ang morning. Itlog ang aking ulam. Kasi, yun lang kasi ang mabilis lutuin eh. Ang itlog ko kaya hindi ko nalagyan ng ang itlog ko hindi ko nalagyan ng asin. Walang lasa. Ito. Sarap. Lagyan ko na lang ng ketchup yung itlog ko kasi yung ketchup ko. Kasi nakalimutan ko maglagay ng asin sa aking scrambled egg. Galing pa kasi ako sa work. Nag-breakfast lang akis. Anong ulam nyo? Shrimp. Natambukan na ako. Kamuon sa inyong usudan din ha. Kaon sa ko, halilutong ko. Gigutom ang trabahador. Galing pa kasi ako sa work. Tapos mamaya ba na kung kaon sa hapit na uman. Masarap talaga kumain pag nakakamay, no? Kamay-kamay lang. Masarap talaga kumain pag kunyari pag kumain ka tapos may kape tapos ganito itlog ka na simple lang nga pagkain. Sarap. So kaayo ka. Hurot. Oh, boss. And then, next, ay doon naman tayo kakain sa kakanin. Kainin natin ang kakanin. Wait a minute, kaping mainit. Tapos na tayong kumain ng kanin. Next naman natin kakainin ay ang brownies.
Brownies daw siya. Binili ko lang to sa ano ko. Yung kasamahan ko sa trabaho kasi, magaling kasi yung magluto. Tapos, nagbibenta siya. Binibenta niya to ng tag 500 yen. Tikman natin. Brownies siya. Masarap siya. Matamis. Brownies. Sarap. Next, itong ano, puto, bibingka, parang bibingka, na may maitlog na maalat na, itlog na maalat na may cheese. Best in kakanin tayo ngayon kasi nga, wala lang, hima lang ko. Padugang stambok. Naara, di ara. Lafang pa more, lafang. Gamitan na to og kutsilyo kay. Siyempre. Ako rin po yung mukaon ani. May laing mukaon ani, ako rin masad. Ako rin po yung mukaon ani. Napa siya dahon, oh. Napa siya dahon. May dahon pa siya. Kung kinsa tong gusto mo order, ingna lang ko ninyo kay. Atong ingnon to akong kauban sa trabaho. Kasi nagluluto siya ng mga kakanin. Tapos, binibinta niya. Dito lang sa Japan eh. Huwag na sa Pilipinas. Kasi mahal na ang takyubi nun. Nara siya oh. May itlog na maalat. Masarap. Masarap siya. Tapos, next naman. Dito naman tayo sa Dito na naman tayo sa ano? Sa tawag ani? Kanang sapin. Sapin. Sapin naman tayo ne. Suga na ako eh. Buksan natin ang sapin. Try natin. Sapin. Next ay sapin. Nag-advance na lang ako ng kain ng ng mga kakanin kasi I'm sure pag nasa Pilipinas ka, maraming kakanin ngayon binibenta kasi nga malapit na ang Christmas. Dito kasi sa Japan, pag Christmas, may trabaho pa rin. Sapin. Sa Pilipinas, simbang gabi na cool. Masarap ang puto bumbong. Ha?
Puto bongbong, puto bongbong, puto bongbong. Wakara na. Diba? Masarap siya. Makalimutan mo yung boyfriend mo. Char! Charot lang eh. Pag nakain mo yung sapin-sapin, makalimutan mo yung boyfriend mo. Naliloko ka dati. Charot. Parang naano na ako. Diba? Ito. Meron pa dito. Yan. Sapin-sapin. Sapin-sapin, puto. Tsaka tsaka ano ba yan? Brownies. Yan. Yan ang breakfast ko. So, thank you for watching. Salamat. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Thank you very much. Thank you, thank you. Have a nice day and advance Merry Christmas sa inyong tanan. Bavo! Plus kape. Magtimpla ko kape.